Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magandang araw po sa inyo lahat at sa mga oras na ito ang paksa po na pag usapan natin ay uh, isa po sa pinaka uh, mahalaga na bagay na dapat palaman ng bawat muslim lalo na sa mga kapatid natin ng mga inborn muslim mga kapatid natin ng mga Maranao, Magindanao, tausugyakan uh, kalagan at iba pang mga uh, muslim tribes na nasa Pilipinas at ibang bansa uh, ito po ang epekto ng pag-aasawa ng isang muslim na lalaki sa hindi muslim na babae uh, itong bagay na ito ay dapat na mabigyan natin ng pansin dahil uh, marami po tayo na naririnig ng mga uh, mga balita o kaya uh, mga atin ang ng mga sinasabi sa atin na mga bata na hinahanap nila ang kanilang mga magulang na kung saan sila iniwan ng kanilang mga tatay at karamihan dito ay mapapansin natin minsan ay may Maranao, Magindanao, Tausugyakan o iba pang mga tribo na Muslim na kung saan sila ay nag-asawa ng uh, uh, hindi Muslim na babae at pagkatapos uh, sila ay naghiwalay at ang kanyang anak ay nandoon sa kanyang ina at ito ay namuhay sa pamumuhay ng uh, Kristiyano. So ito po ay minsan masakit sa atin bilang isang Muslim na kung saan Uh, ang tao na ito ay dapat na pangalagaan ng kaniyang ama at uh, dapat ay kunin niya o kay pangalagaan niya na maging isang ganap na muslim, maging isang uh, siya ay madisiplina sa kanyang uh, pagkabata na siya ay maging isang mananampalataya. Uh, katulad po na sinabi natin ano, na uh, bago tayo magsimula sa ating topic, nila, ay pagkatapos po ng ating uh, maikling paalala ay babasahin po natin ang inyong mga comment, ang inyong mga uh, gustong i-share sa ating mga kapatiran. Yung iba na mga kapatid natin na mayroong experience, mayroong kakilala, mayroong mga uh, bagay na gusto nating i-share sa ating mga kapatiran na ito ay makakatulong sa ating kapatiran. Pwede po kayong mag-comment, pwede po kayong mag-share sa atin para ito ay uh, makapulot Uh, mapulot na ng aral sa ating uh, live lectures at insya Allah ito po ibabasahin natin pagkatapos po ng maikling paalala patungkol sa uh, usapin natin ngayong araw na ito ang epekto ng pag-aasawa ng isang lalaking muslim sa hindi babaeng muslima. Lahat po tayo ay may mga kapatid, may mga anak o kaya may mga uh, tinatog ng mga kamag-anak na lalaki na maaring sila ay nagbabalak na mag-asawa ng hindi muslima, ito po ay paalala po. At sa mga may asawa na rin ng uh, hindi pa muslim na babae, ay ito ay paalala din sa kanila. Una-una po ang utos ni uh, Propeta Muhammad alaihi s.a.w. ang asal Ay sinabi niya na ang babae ay inaasawa sa apat na bagay. At ang pinakamahalaga dito na kanyang sinabi ay fadfar bidati din taribat yadak. Ibig sabihin, ang babae ay pinipili sa kanyang kayamanan, sa kanyang relihiyon, sa kanyang uh, pamilya, sa kanyang kagandahan. Pero ang utos o payo ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay fadfar bidati din taribat yadak. Piliin mo ang mayroong relihiyon, mayroong pananampalataya upang ikaw ay magtagumpay. Yan ang payo ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. At uh, uh, dapat natin malaman na ang mga ulama ay pinahintulutan nila ang isang lalaking muslim na mag-asawa ng hindi muslim sa dalawang kondisyon. Okay? Ang isang lalaking muslim ay pinapahintulutan ng mag-asawa ng hindi muslim sa dalawang kondisyon. Ngunit ang asal ay dapat ang isang lalaking muslim ay maghanap ng mapapangasawa niya na kung saan ang pinakauna na kanyang titingnan at pinakamahalaga na dapat niya tingnan ay ang kanyang relihiyon at ang kanyang kaugalian. Dahil hindi ito pwedeng maghiwalay ang kaugalian at ang kanyang relihiyon. Yan po ang pinakaasal na payo ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngunit, pinahintulutan po ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang pag-aasawa ng isang lalaki Muslim sa uh, babaeng hindi Muslim sa dalawang kondisyon. سنابني الله سورة المائدة نا آ, من الذين اوتوا الكتاب اشابديتو اليوم احل لكم الطيبات وطعام الذين اوتوا الكتاب حل حل لكم وطعام وطعامكم حل لهم والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين اوتوا الكتاب سديتو so سنابي الله na pinahintulutan sa inyo ang mga malilinis, ha? mga malilinis ng mga pagkain, inumin ng ahluk kitab At ganun rin na pinapahintulutan din sa inyo ang muhsanat min al kitab Ibig sabihin dalawang kondisyon para uh, ang lalaking Muslim ay makapag-asawa ng hindi Muslim na babae. Una, ay muhsan. Ang muhsan ay yung mabuti, malinis na babae. Okay? Mabuting babae, malinis na babae at marami po tayong makikita ng mga ganyan, ng mga hindi mga hindi uh, Muslim na sila ay mabuting babae o malinis na mga kababaihan. Pero kung alam natin na babaeng ito ay katulad nung uh, uh, sa panahon ngayon na marami rin na nagilipin live-in ang live-in ay hindi po pinapahintulutan sa Muslim man o sa Kristiyano sa batas ng Kristiyano sa sa Muslim ay kung yan po pag natin yan ay haram ipinagbabawal at yan ay zina. So hindi po pinapahintulutan na tayo mag-asawa sa ganyan mga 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 babae. Ah uh, ganun din, ganun rin yung kilala sa kanyang pagiging ah uh, yung tinatawag na kung kumbaga ay maruming babae o kaya ay palaging kilala sa kanyang uh, tinatawag na ibat-ibang mga kasama ng mga mga lalaki. So dito, sa bagay na ito ay ang pinakauna na condition uh, ng Islam ay mabuting babae. Hindi tayo pipili ng minuman, kundi dapat mabuting babae dahil ang pinakamahalaga rito ay yung maging, maging maganda, ang inyong pagsasama, ganun rin yung pagdisiplina sa inyong mga anak. Pangalawa ay, uh, may nalala na utol kitab. Utol kitab. Sa tinatawag na sila yung nasa uh, utol kitab, na sila yung mga Hudyo at Kristiyano. Sila yung mga Hudyo at mga Kristiyano, dahil sila ang pinakamalapit sa atin. Sila ay pinakamalapit sa atin. Naniniwala sila sa mga anghel, lalo na yung mga Kristiyano. Naniniwala sila sa mga anghel, sa mga propeta, sa araw ng paghukom, naniniwala sila sa uh, iba pang mga paniniwala ng ng isang muslim. So uh, halos ito ay uh, tinatawag na napakalapit sa atin ng mga Kristiyano. So dalaw po dalawa po ang kondisyon. Una una ay yung tinatawag na muhsan, mabuting babae, malinis na babae. Pangalawa ay ahlul kitab. Ibig sabihin sila ay sa mga Hudyo at Kristiyano. Dahil sila po ay napakalapit sa ating relihiyon. Okay. Uh, bago tayo, bago ang isang lalaki muslim ay mag-asawa ng hindi muslim na babae, dapat alam niya ito. Ha? Na ang pinakamainam, mag-asawa siya ng isang muslim na babae na mayroong mabuting pag-ugali. Yun ang pinakamainam. Ngayon, kung gusto niya mag-asawa ng hindi muslim na babae, ay dalawang kondisyon. Una, ay yung muhsan, mabuting babae. Pangalawa, ay ahlo kitab mula sa kresyano at sa mga hudyo. Kailangan natin malaman, bago tayo mag-asawa, na sa pag-aasawa ng hindi-Muslim ay magkaiba po ang ating relihiyon Magkaiba ang ating relihiyon Kaya narapat na uh, ito ay bigyan din natin ng pansin. Dapat ay uh, meron tayong kaalaman sa ating reliyon uh, at hindi tayo yung tinatawag na mahatak. Uh, hindi tayo yung maapektuhan o mahatak ng ating asawa. Katulad halimbawa, Uh, yung mga pagkakaroon ng binyag, katulad ng kapatid natin na si Robin Padilla. Ang asawa niya ay hindi Muslim. So nakita niyo naman, nung sila ay uh, nag-akika, nag-akika si Robin Padilla at at the same time, pinabinyagan ni Marel ang kanyang asawa. O oh, yung, uh, yung tinatawag na anak niya. Okay? So dito, ay makikita natin na uh, magkahalo. Magkahalo. Subhanallah. Uh, Muslim si Robbie Padilla kaya merong akika. Tapos dahil si Mariel ay Kristiyano ay uh, pinabinyagan. So ang pag uh, pagbibinyag ay tinatawag na uh, tinatawag na uh, gaga, ga, gaganapin siya bilang isang Kristiyano. Ang akika hindi po yan siya binyag. Kundi ito ay pagpapasalamat kay Allah dahil sa uh, pagkakaroon ng anak. So yung binyag ay yung tinatawag na bibinyagan siya dahil siya ay magiging ganap na krisyano. At nabanggit po yun sa hadith. Na ang ipinanganak na Muslim, ang lahat ng ipinanganak ay Muslim, maliban sa ang kanya magulang ay dadalhin sa sinagoga, magiging, magiging hudyo, kung ito naman ay uh, tinatawag na krisyano, uh, dadalhin sa simbahan at bibinyagan para maging krisyano. So dito makikita natin yung pinaka mga epekto ng pag-asawa ng ng uh, hindi muslim na babae. Uh, ganun rin, halimbawa, sa kanilang mga pang-araw-araw na pamumuhay at uh, yung kanilang uh, pagsisilibrate ng New Year, uh, yung birthday, yung uh, iba pang mga uh, may konektado sa kanilang pananampalataya. At tulad ng, uh, uh, isa rin sa paalala, ano, yung tinatawag na pag-imbalsa mo, pag, pag may namatay, ay ano, subhanallah. At isa po sa kwento na narinig ko, may isang kababayan natin o kapatid natin na Muslim na galing siya sa isang uh, tribo tribong Muslim sa Pilipinas, nakapag-asawa ng uh, hindi Muslim na uh, babae at dahil nga sa sila ay nasa lugar na kung sa lugar ng babae nung namatay itong lalaking na ito ay ang unang ginawa ng babae, siyempre hindi niya alam ang kanyang gagawin kaya uh, pina Uh, imbal mo niya yung uh, tinatawag na kaniyang asawa. Subhanallah. biro mo isang Muslim ay tinanggal ang lahat ng nasa uh, tinatawag na kaniyang katawan? Subhanallah. Sa Islam, hindi yan pwede. Kundi, ang pagrespeto sa isang tao nung siya ay nabubuhay, nung siya ay patay, ay parehas. Lilinisin at ililidig. Pero dahil nga sa hindi alam ng... Taon na ito, kung ano ang turo sa Islam, yun din ang dapat na kapag nag-asawa, ang isang tao, sa Muslim, ay mayroon siyang kaalaman sa Islam at dapat ipaliwanag niya sa kanyang, sa kanyang asawa ang mga rulings ng Islam. Katulad sa mga kapatid natin, may nag-Muslim at hindi uh, nag-iwan ng kanilang uh, Well Testament na kung saan napakahalaga ito. Yung tinatawag na sulat na kapag ako ay namatay, ay gusto ko na ako ilibing sa pamamaraan ng Islam. Marami po tayo mga kapatid. Katulad ng kapatid rin ni Robin Padilla at iba pa, napakarami na kung saan nilibing sa pamamaraan ng Kristiyano. Subhanallah, bakit? Dahil asawa nila hindi Muslim. So kung magkaroon man tayo ng ganong pamamaraan, ay uh, halimbawa nagmuslim ang isang tao, ang asawa niya hindi nagmuslim o hindi pa nag-Muslim. So kailangan ipaliwanag natin yung mga bagay na mahahalaga katulad nung kapag tayo ay namatay. Ano ang gagawin sa atin? Subhanallah. Habang tayo ay may panahon pa at nabubuhay, ipaliwanag natin ito. Mag-iwan tayo ng sulat na kung saan ibigay natin sa ating mga kapatid na mga Muslim at ibigay natin sa ating asawa na magiging dahilan na para tayo ay may libing sa tabang pamamaraan. Tayo ay Alhamdulillah, tayo ay isang Muslim, ang ating relihiyon ay kumpletong relihiyon, kumpletong pananampalataya, napakadakilang relihiyon. Kinakailangan lang natin na ito ay paliwanag at sa buhay. Uh, kabilang din doon ay Uh, magkaiba, una-una, magkaiba ng, ng, ng uh, relihiyon ang, ang dalawa. Pero tulad ng na sinabi natin, hindi po uh, ipinagbawal, pinahintulutan po. Pinahintulutan po. Ngunit dapat na bigyang pansin, magsaliksik ng tao, magsaliksik ng kaalaman ng tao para hindi siya yung mahatak, hindi siya yung maapektuhan. Huh? Subhanallah. Uh, ganun rin na uh, yung uh, pagsasabuhay ng sala Subhanallah. Sabi nga nila, ikangan nila, 'yung uh, pagsamba ng isang tao, kung halimbawa, kung alam mo sa sarili mo na ni ang sala ay hindi mo mapangalagaan, huwag ka nang magbalak na mag-asawa ng ano, ng hindi Muslim. Kung ang sala mismo hindi mo mapangalagaan, bakit? Dahil tuluyan na mawawala yan. Kung ang 'yung pangangalaga sa 'yung uh, sa 'yung relihiyon ay napapansin mo na mahina, ang, ang yung pananampalataya, yung pagsasabuhay mo ng sala, yung pagsasabuhay mo ng Islam ay napakahina. Ay wag na tayong magbalak na ano. Dahil doon mapupunta ang tao. Meron po tayong mga napakaraming kwento at alam. Kayo po mismo, marami, marami po kayong mga kakilala, mga kamag-anak sa mga Maranao, Maguindanao, Tausugyakan, Kalagan, Siamal, o, ano pa, ano man. Na kung saan, inuwi sila sa kanilang lugar na para lang ilibing at sagawahan ng salah. Pero ang kanyang pamumuhay sa kanila ay hindi nagsasala. Doon, sa lugar ng kanyang asawa. Wala nang sala. Ni jumaa Baka siguro jumaa meron pa. Pero ang iba, ang iba wala na. Subhanallah. Kabilang din doon, dapat nating isipin na magkaiba yung ating tradisyon. Yung pamumuhay natin. Katulad halimbawa sa pananamit. Ah, pananamit natin. Magkaiba. Okay? So, dapat kung halimbawa magka, magkaroon man ng anak ang isang tao, sa so hindi mo dapat siya yung magdisiplina. Okay? At syempre, dapat ipaliwanag natin, yun ang pinakamahalaga, ipaliwanag natin sa ating magiging asawa ang kaga kag kagandahan ng relihiyong Islam. At hindi mo maipapaliwanag yan kung hindi tayo nagsasaliksik ng kaalaman sa ating relihiyon. Kung wala tayong alam sa ating relihiyon, paano may pa, paano natin may paliwanag sa kanila ang ating relihiyon kung mangmang -mang tayo sa ating relihiyon paano nila malalaman ang tunay na mensahe ng relihiyong Islam pero kung may kaalaman tayo may paliwanag natin ay makikita natin yung epekto na maaring sila ay tanggapin nila ang relihiyong Islam at napakarami pong ganito na kung saan sila ay nag-asawa ng hindi Muslim at dahil sila ay mayroong kakayahan mayroong kaalaman sa Islam at uh, hinatak nila ang kanilang asawa sa mga Islamic center, sa mga masjid para malaman nila ang turo ng Islam ay tinanggap din nila nang uh, buo-buo. Hindi sila pinilit ang relihiyong Islam dahil napakaganda po ng relihiyong Islam. Ngunit kung wala tayong alam, mahina pa yung pananampalataya natin at uh, nakikita natin hindi pa natin pinapangalagaan yung ating sala. Hindi natin isinasabuhay ang Islam. Malabo na tanggapin ng ating asawa ang relihiyo islam kung nakikita niya ay lasinggero nagsusugal uh, nananakit ng kapwa o kaya puro paglabag sa islam hindi nagsasagawa ng sala malabo na uh, tanggapin niya ang islam dahil nakikita niya ay taliwas sa turo ng islam uh, ganun rin sa pagkain maraming dapat mo, dapat kayong uh, tinatawag na mag-adjust dahil halimbawa baboy bawal sa islam alak bawal sa islam okay So, yung mga ganito mga bagay ay dapat natin bigyan ng pansin. Yung pagdisiplina uh, sa bata, uh, napakahalaga po yan. Napakahalaga po yan sa isang, uh, sa isang magulang, lalo na sa Muslim na, uh, Muslim na tatay. Siyempre, kapag nagtrabaho ka, sino ang may iiwan sa bahay? Ang iyong asawa. Kaya, hindi po nakakapagtaka uh, na marami tayong nakikita, lalo na sa ah uh, sa atin ano sa especially sa mga kababayan ko sa so mga bangsa ng mga Maranao makakakita tayo ng mga streamer o kaya mga mga bulletin sa sa ating lugar pumasa ng board exam pumasa ng ganito po sa exam walang tarha walang kumbong walang nakalagay sa ano babae nakaano pa bakit pangalan niya muslim apelyido niya muslim merong apelyido na hindi muslim bakit kasi lumaki siya at hindi siya lumaki sa tinatawag na pamumuhay na Muslim. Ah, marami 'yan. Nakikita natin, ha? May mga kamag-han tayo dyan, may mga kakilala tayo dyan. Makikita mo nga, ha? Sa mga sa mga news caster din, apelyido niya, Abdul Rahman. May mga kab, uh, mga kabinete sa Malacañang. Pangalan niya Muslim, apelyido niya Muslim, pero panunot niya hindi panunot na Muslim. Bakit lumaki sa lugar na hindi Muslim at ang ang kanyang magulang, kanyang tatay ay hindi niya naiparating sa kanya ang tunay na pananampalataya. Subhanallah. So dito ay dapat natin ito bigyan ng pansin na isa sa gusto ko rin uh, gusto ko rin uh, tinatawag na bigyan pansin bilang panghuling payo ay ang epekto nito kapag naghiwalay ang mag-asawa. Uh, hindi naman natin sila sabi na ano pero kapag naghiwalay ang tinatawag na mag-asawa, kadalasan ang mga anak ay napupunta sa nanay. Napupunta sa nanay. Meron po tayong mga kamag-anak diyan. Si Muslim na lalaki, nag-asawa ng iba o kaya pumunta sa ibang lugar o umalis sa pumunta sa kanilang lugar. Ngayon, ang kanyang mga anak, mga babae o lalaki, ilan sila? Isa, dalawa, lima, sampo. Ha? Ano mangyari sa kanila? Subhanallah. Makikita mo na lang. Sa ngalan ng Ama, la hawla wala quwata illa billah. Pero apelido nila, apelido ng Muslim. La hawla wala quwata illa. Matakot tayo kay Allah. Matakot tayo kay Allah. Napakalaking uh, responsibility responsibilidad ito. At ito ay itatanong sa tao sa kabilang buhay. Kaya sa bawat Muslim na lalaki na nagbabalak o may asawa na hindi Muslim, sikapin mo na maiparating sa iyong pamilya ang tunay na larawan ng Islam sa iyong asawa. Okay? Kung tanggapin niya hindi, wala tayo doon. Hindi obligado. Pero yung mga anak natin, mula maliit pa lamang, ay dapat ay sanayin na natin sila sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Sanayin natin sila sa mga pundasyon na paniniwala ng Islam. At idisiplina natin sila sa disiplin disiplinang islamiko upang hindi tayo magsisi sa kabilang buhay. Biruin natin na, biruin nyo lang. Pagdating sa kabilang buhay, tatanungin siya. Subhanallah. Ang kanyang sasabihin, ang tatay ko, Muslim. Subhanallah. Pero, ni isang beses, hindi ko narinig sa kanya ang Islam. Iniwan pa kami. Marami po, subhanallah. Marami po tayong makikita. Iniwan ng kanilang pamilya. Ha? Subhanallah. Ang Islam, A uh, sabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sapat na nakasalanan ng isang tao na hindi niya gastusan ang kaniyang mga pamilya na kaniyang dapat na gastusan. Napakalaking kasalanan ito. Sapat na, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakasalanan na hindi paggastos ng tao sa kaniyang mga pamilya. Yung mga iba subhanallah iniwan na. La hawla wala quwwata illa billah. Ah uh, ganoon Marami mga mga tao na uh, mga kalalakihan din na kung saan uh, sila ay nabubuhay pa kung halimbawa nangyari na 'yan nandun na ay uh, sikapin natin na maiparating sa kanila ang Islam. Sikapin natin na maiparating sa kanila ang Islam. Uh, it itong payo natin ay uh, sa ganitong sitwasyon ay halos karamihan po tayo ay uh, natatamaan. May mga kamag-anak po tayo na ganito ang sitwasyon. Uh, kaapiledo -ka natin pero hindi sila muslim hindi natin sinisiraan ang ibang relihiyon ngunit alam po natin ang reliyong Islam ay ito ang tamang relihiyon ang pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha subhanallah paano mo hahayaan ang iyong anak dugo mo anak mo na siya ay naglalagay ng krus sumasamba sa rebulto sumasamba kay Jesus na si Jesus ay hindi nag-angkin na siya ay Diyos ni isang talata, wala sa sinabi. Pero dahil yun ang kinalakihan niya, yun ang kanyang naging Dahil sa pagpapabaya ng isang Muslim na lalaki. Dahil sa pagpapabaya. Pero kung tayo ay uh, tinatawag na uh, nagparating naman sa kanila ng Islam, pero hindi nila tinanggap, wala tayong ano doon. Ang mahalaga ay ginawa natin yung uh, dapat na gagawin natin yung obligado sa atin na may parating natin sa kanila ang tabang turo ng Islam. At hindi lang may parating sa kanila isa buhay natin ang relihiyong Islam. Dahil ang pagpaparating ng Islam ay hindi lamang sa salita, sa gawain. Sa gawain, makikita natin kapag nakita ng isang babae at ng mga anak mo na isinasabuhay mo ang Islam, sila na ang magsasabi na gusto ko mag-Muslim. At meron po tayong kakilala diyan. Uh, yung isa sa classmate ko na kung saan, uh, siya ng, uh, sa Jamiatul Kasim, ng kanyang pamilya, unang-una nag sa kanila ang kanyang kuya. At nakita ng kanyang mga magulang ang napaka-raming pagbabago sa kanyang buhay. Yung uh, pananalita, pagiging mabuti sa magulang, pag-iwan sa mga gawain pinagbabawal, yung alak, yung sugan, naging ang ang nasa ano lang niya ay nagsasalasya naguhugas naglilinis uh, nag, nagbibigay ng serbisyo sa kanyang mga magulang pati yung kanyang uh, pananalita ay sinapo yung Islam hindi man siya nagsalita yung mga magulang niya mismo ang nagsabi dadalhin mo kami sa relihiyon na yan at ang kanilang pamilya ngayon ay lahat muslim kung nakikinig man ng aking kapatid na si uh, Sheikh Omar Egea Lawrence Egea na isa sa mga matalik kong kaibigan yan ang kwento ng kanyang pamilya dahil sa isinabuhay ng kanyang kuya ang, ang Islam, ang mismo magulang niya ang nagsabi na dali mo kami sa relihiyon na 'yan. At lahat sila na pamilya ngayon ay mga Muslim. Kasi nakita nila ang kagandahan ng relihiyon Islam. Kaya nawa ay uh, nakapulo tayo ng aral sa ating hindi lang maiksi no, mahanap pahaba yung uh, ano natin dahil mahalaga po ito. Mahalaga po ito. Dahil tayo po ay nakatira sa lugar na Uh, minority ang mga muslim. Majority hindi muslim, mga kasyano. So dapat alam natin ang pakihitungo. Kaya napakahalaga po ng pagsasaliksik ng kaalaman. Dahil ang kaalaman, ito ay liwanag. Ito ay liwanag. Okay? Sa ating sarili, ang pinakauna at pagkatapos sa ating mga pamilya. Sa ating mga pamilya. Kung isabuhay natin ang Islam at may parating natin ang Islam ay hindi po ah, hindi po magiging dahi, ah, kumbaga ito ay una-una hindi itatanong sa atin sa kabilang buhay ang kanilang mga naging desisyon. Pangalawa ay magiging dahilan ito insya Allah ng kanilang pagtanggap sa reliyong Islam. nila Okay? So, uh, gaya po ng sinabi natin na kung meron po kayong mga gustong, uh, gustong i ay maaari po natin basahin. Kung meron tayong mga uh, tinatawag na mga comment o gustong i-share. Bismillah. yan. Open natin yung Wi-Fi. Bismillah. Okay.

Okay, ulitin ko po yung ano ko. Bismillah. <clears throat> Yan. Save. Hindi mapasok yung ano. Okay, ito. Tap comments. Live chat. Okay. nde hindi. alhamdulillah uh, hindi sa mga uh, sisters natin at saka sa mga brothers natin sa mga nasa Pilipinas uh, maraming po salamat sa inyong pagtangkilig. ganun din sa mga kapatid natin na nandito sa abroad uh, maraming salamat po Okay dito marami nag-share uh, na kaniyang sinabi na totoo po ito marami po tayong mga kababayan mga kapatid na Muslim na uh, hindi mo makikita sa kanila ang kanila pagsabuhay ng Islam at ito ay nakaka-apekto ito sa pamilya at saka sa anak. Alhamdulillah sa isa mga itong isang sister natin ay uh, sila ay uh, nag-Muslim, Muslim ang kanilang pamilya. Alhamdulillah. Okay? Naschallah. Itong isa sa ano? Alhamdulillah uh, yung isa sa mga sisters natin na kung saan uh, nag-shahada po ang kanyang anak kahapon. Alhamdulillah nawa ay patatag patatagin sila ni Allah Subhanahu wa taala at uh, lalo na ang kaniyang uh, magulang nawa ay gantihan ni Allah Subhanahu wa taala ang kaniyang uh, mahal na ina na nasa Riyadh nasa na Riyadh at uh, isa po isa po uh, mga naging dahilan ng na kaniyang muslim ay ang kaniyang uh, nakita sa kagandahan ng relihiyon Islam. Pwede po tayong magdua sa mga Uh, magulang natin kung hindi pa sila Muslim na sila ay uh, sila ay gabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ganoon din sa ating uh, asawa, kung halimbawa hindi man hindi pa siya nagmuslim, sa mga kamag-anak na hindi Muslim, pwede po natin silang ipanalangin na sila ay gabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung lang po, pwede natin ipanalangin sa kanila. Okay. Uh, sabi dito kung ang isang tao ay nailibing sa pamamaraan ng hindi muslim uh, kahit siya na bubuhay ginawa niya ang pamumuhay sa islam hmm? Uh, walang connection, uh, actually, walang connection doon. Kung halimbawa ang isang tao ay mananampalataya, uh, gumagawa ng mabuti, pero sa hindi inaasahan pagkakataon, siya ay sa uh, living na hindi pa mamarang islamiko, nawa no, ay uh, patawarin siya ni Allah kung hindi siya nag-iwan. Uh, kung hindi sinasadya, wala siya kasalanan doon. Pero kung kaniyang sinasadya, nagpabaya siya, may kasalanan siya doon. Pero kung hindi siya nagpabaya, insya Allah, wala siyang kasalanan doon. Ang Allah ay maawain at mahabagin. Ay, okay. uh, sa isang ano sister natin na kung saan na uh, mga kapatid niya ay hindi nagsasala, ang iba nagsasala siguro Juma o kaya sa bahay. Ah uh, wala, wag tayong mawala ng pag-asa. Tayo ay uh, uh, palaging magdua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at uh, wag tayong mawala ng pag-asa. at uh, tayo ay palaging magpayo sa kanila. At uh, tayo ay palaging magpayo sa kanila. Wag tayong mawala ng pag-asa. At uh, yun ang obligasyon natin na magpayo at magdua. Ah, kakasama yun sa mga, ano, ang dua po ay napakahalaga po yan. Maraming dahilan ng kanyang pagiging uh, mabuting tao ay ang dua ng kanyang magulang, ang dua ng kanyang kapatid. Okay. Uh, yan, katulad ng sinabi ng ating uh, sister na kung saan, siya ay palaging nagdudua na uh, ang kanyang mga pamilya ay magmuslim. At isa po yan sa pinakamalaking biyaya na ang iyong asawa, ang iyong anak, at iba pang mga magulang mo, ay sila ay magmuslim, tanggapin nila ang Islam. Dahil ang Islam ay uh, ito ang totoong reliyon, kumpletong reliyon, na ito ang pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Sa panahon ngayon, uh, lahat ng reliyon, may mga nag-anki na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika, pero makikita natin, kung uh, ito ay uh, lilitisin natin, makikita natin na ito ay reliyon na kung saan may mga kasamang shirk o pagtatambal dito. Maliban sa Islam. Islam ay pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Buong-buo, malinis dalisay na, na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Okay? Ang pagkain galing sa birthday, yan, <laughs> hindi yan kabila. Ano? Ang pagkain galing sa birthday, Actually kung ano binigay ng ano binigay ng kapitbahay, bahay, uh, yung pagkain na yun, kung hindi siya uh, kinatay, halimbawa mga karne na kinatay para doon sa pagtitipon ng pag-aalay nila, ay pwedeng kainin. Halal po ang pagkain na yun kung ito ay halal na pagkain. Ngunit ang iniiwasan dito ay yung tinatawag na pagkaroon uh, pagkakaroon ng, uh, ng fitna, maari. Kung sila hindi mga Muslim at kaya natin paliwanagan, mainam. Pero kung, pero kung Uh, alam natin ng na mga Muslim at inibita ka pa sa birthday, mas mainam na sabihan mo sila na ito ay hindi uh, hindi kaaya-aya sa Islam. Uh, pero, gaya na sinabi natin, ang pagkain na yun ay halal po yun. Hindi po yun na kung ito ay uh, tinatawag na uh, walang mga karne na ito ay kinatay para o pag-aalay doon sa, sa mga gawain. Mga gawain na o kanilang mga pagsamba. yan sa mga ano uh, syempre sa mga kababayan natin ano ah uh, medyo mga mahigit dalawang taon din ako nagstay sa isa mga lugar sa Manila sa mga uh, kapatid natin diyan sa Taytay -Tay Rizal uh, ako ay uh, dating uh, uh, ano diyan nakatira diyan dahil ang kuya ko ay uh, nagbi business nagbe-business diyan yung mga ah uh, mga ka, kabayan ko, ha? O kalugar ko, na halos karamihan dyan sa Taytay -Tay Rizal, ng mga Muslim ay uh, taga Marantao at saka taga iba, taga Piagapo. Uh, nawa ay pangalagaan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at uh, mapangalagaan nyo ang inyong reliyon. At uh, marami po doon na kung sa amin, mga nakapag-asawa na hindi Muslim, yung iba ay uh, uh, na nagmuslim ang kanilang mga pamilya at uh, paalala po ito sa lahat na kung tayo man ay mag -as, na kapag asawa ay pangalagaan natin ang ating asawa kahit hindi sila muslim lalo na yung mga anak natin uh, isabuhay natin ang Islam para makita nila ang Islam tanggapin nila ang Islam pero kung alam natin na hindi natin kaya mapangalagaan ay iwasan natin umiwas tayo Alhamdulillah, napakalaking biyaya ito sa ating sisters na kung saan ang kanila pamilya ay lima po sila. Oh, Masya Dahil kahapon nagsahada po yung isa sa mga, uh, isa sa anak niya. Masya Allah. Uh, Masya Allah. Oh, ito isa sa sister natin. Tumira daw sa Marantaw. Ako'y taga Marantaw ako. Taga Marantaw. Uh, pero ang bahay na, may, kasi magkalapit lang sa Marawi. At, uh, pero laki akong, ano, laking uh, Marawi. Marawi City pero magkalapit lang siya. Kaya halos doon lang sa isang lugar ako. Kung sa Marantao, Marawi, parehas sa akin yun. Dahil uh, magkalapit lang siya. Ha? Magkalapit at uh, halos araw-araw nandun ako, nandun ako. Okay. Kahit nung malit pa ako dahil malapit lang siya na lugar. Malaking pamilya, uh, lahat po naman tayo ayan, no? pero magkakaiba lang sa ano sa sa mga tribu tribo sa mga, lahat naman halos lahat tayo. At ang pinakamainam kay Allah ay sila ng mga uh, may, may pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Okay, dito sa uh, Duhur Agus Asar, isya Magrib. Okay, ang sunna Aratiba, kasi may tanong dito isang sister, sister na ano, Maranao. Ang sunna ratiba, ang sunna ratiba ay uh, bago ang fajr dalawang rak'a, uh, bago ang duhur ay dalawa-dalawa, uh, apat 'yun, dalawa-dalawa. Pagkatapos ng duhur ay dalawang rak'a. Pagkatapos ng maghrib ay dalawang rak'a. Pagkatapos ng salatul isya ay dalawang rak'a. Yan po ang tinatawag na sunan ar -rawatib. Ibig sabihin ay mainam po yan na so, sunak kaakibat po yan obligadong sala, pero hindi siya obligado, suna po yan. Okay, yan. Masya Allah. Okay, sa mga nagtatanong, ako po isang Maranao na taga Marawi, taga Marantaw. Uh, ngunit ako po ay nagsasalita ng Tagalog dahil gusto ko po na pangkalahatan ang ating lectures dahil marami po tayong mga kapatid na mga Balik Islam, Maguindanao, Tausug at iba pang mga tribo na palaging sumusubaybay sa ating mga lectures at nawa ay uh, ito ay tanggapin sa atin Allah subhanahu wa taala ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati ng assalamualaikum uh, wa warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat at uh, tayo po ay humingi palagi ng tulong kay Allah subhanahu wa taala patnubay kay Allah subhanahu wa taala at gabay mula kay Allah subhanahu wa taala at hanggang sa muli sa susunod na mga uh, paalala natin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh